Okay, so kung nag-iisip ka pa rin ng ano kaya ang bonggang pasta dish na pwede pang ihabol for the holidays, eto, isa to sa mga favorite kong orderin sa isang Italian fast food chain dito sa Philippines and international siya, meron din sa ibang lugar, sa ibang bansa. This is Bake Ziti. Palagi ko to talagang ino-order, partnered with pizza, and kung ano-ano pa. But you know, I had difficulty finding ziti. I'm sure ikaw may hirapan ka din maghanap niyan. So I'm using penne. Ang difference lang naman kasi ng ziti, medyo mas makapal siya and mas malaki ng konti compared sa penne. And wala siya nitong, ano bang tawag dito? Yung parang linya-linya. Hindi na po mahahalata masyado yan. Diyos ko po. So, nagpapakulo na ako ng pasta water and hindi pa siya masyadong mainit. So, simulan muna natin yung sauce. Eto na. Eto yung sauce na yung pag umorder ka dun sa fast food chain na yon, ilalagay nila yung pasta sa pinggan, pagkatapos bubuhusan nila itong white sauce sa ibabaw. Yun talaga yung nagpapasarap. And actually, ang dali-dali lang po nitong gawin. So first, you need half a cup of butter. Ayan. I think more than half a cup tong nilagay ko, pero okay na yan kasi masarap naman ng butter. And ang isa sa mga secrets, you put grated garlic. Grated. Yes, talagang gagayatin mo yan because this is to infuse. Hindi mo ito igigisa. You just want the nice flavor and juices of the garlic. And you can only achieve that pagka ginayat mo. Or kung meron kang garlic press, pwede ka din gumamit ng garlic press. Pero mas gusto kong ginegrate. Ayan o. See? Nakikita mo yung kanyang juices lumalabas. You need around 1 tablespoon. Pwede mo naman dagdagan pa kung mahilig ka sa garlic like me. Okay, so ayan, naglagay ako ng mga 4 cloves of garlic that I've grated. And then into this, I'm going to put all-purpose flour. So basically, gumagawa ka ng roux. R-O-U-X. Roux. So the butter and the flour that you cook together, that's the roux. Ang dami kasing butter, kaya makikita mo, oh, yung aking flour, medyo nang liit. And then, I'm just going to put into this fresh milk. You just put around a liter of fresh milk. So, para hindi ka na nagsusukat, etong 1 litro, yan na yon. Ay, tumalsek. And pag ganito, pwede ka nang gumamit actually ng wire whisk to make sure na hindi magbubuo-buo yung harina. O, ayan, kumukulo na pala. So, this is my boiling water. I'm going to put some salt. Be generous with the salt. And I'm putting half a kilo or 500 grams of pasta. Okay, timeran natin. It says here 11 minutes. Ang gagawin ko lang is 10. So, 10 minutes in my timer para hindi siya malabog. And ito naman, pinapakulo ko. Maaamoy mo. Lumasa talaga. Humawa na yung bawang. And syempre, yung pasta mo, halu-haluin mo. O, ito na ginamit kong panghalo para melos ka sa hugasin. Okay, halu-haluin mo yung pasta mo as you boil it para hindi sila nagdidikit-dikit. And ito, makikita mo, no, habang kumukulo siya, lumalapot, nag-a-activate yung starch. So, itong aking cheese sauce, cheese garlic sauce, lagyan ko ng konting nutmeg. Whenever you're cooking something creamy,
Lagyan mo ng pinch of nutmeg. Wala sa recipe, pero nilagyan ko. Mas nag-e-enhance siya. And lalagyan ko din ng konting thyme para medyo lasang sosyalin. Konting thyme. Okay? So, bring it to a boil and then pinatay ko na yung apoy. I'm going to put grated Parmesan cheese. Around a cup. Kung gusto mong mas malapot, mas malasa yung sauce mo, pwede mo pandagdagan yung Parmesan cheese. And if feeling mo, kagaya ko, feeling ko, medyo nalalabnawan ako sa sauce, pwede mo pandagdagan yan ng slurry. This is just milk with flour or water with flour. Diba? Kung feeling mo nalalabnawan ka, ay gawin mo yung thickness na gusto mo. Okay, this sauce looks good to me. Ilang minutes pa ba yung pasta natin? 3 minutes. Titikman ko muna yung ating cheese garlic sauce. Sarap, kaso matabang. Lagyan ko ng konting salt. So yung harina, dinagdagan natin, pwede nga sa simula pa lang, instead of 1/3 cup, gawin mo ng 1/2 cup yung ilalagay mong harina kung gusto mong super thick. Ay, sarap. Konti pang salt. Ako gusto ko nilalagyan ng konting chili flakes. Pero, patatawarin ko na yung sili. Gawa ng syempre, pag ganito mga holiday season gatherings, di ba, minsan may mga bata and they don't like spicy. So, wag mo nang lagyan ng sili. So, eto, ready na yung ating cheese garlic sauce. Hinihintay ko pa yung ating pasta. Malapit na din to. Okay, ayan na. Teka, hanguin na natin. So, bago ko hanguin yung pasta, kukuha muna ako ng 1 tasang pasta water. Ayan, Diyos ko, nakakarindi naman to. Diyan mo yan. Turn off the flame. And then, strain lang natin. Strain! Okay. So, pagkasala mo, ganito lang kasimple. Ibalik mo lang dyan sa kaserolang yan. Balik mo sa kaserola, baka sabihin nyo, no? Bake City, hindi mo naman binake. Kasi Diyos ko po, pagka ganitong busy season, maski ako, no? Yung parang wala na akong oras na buksan yung personal oven ko sa sobrang busy mo sa mga orders. So, ito is medyo parang dinaya. Sorry for the term, pero kahit dinaya, masarap. Grated garlic. Put some grated garlic. Dire-diretso na yan dito. Nako, ito yung mga tipong December 31, nagre-request ng pasta yung pamilya mo. Hindi mo malaman kung anong lulutuin mo, pero gusto mong something social. Okay? Grated garlic just to infuse. And then I just have here crushed tomatoes. You just put 1 cup muna ilalagay ko. 1 cup muna. And this is oregano. Dried oregano. Kung may fresh ka, edi ikaw na. Diba? Namatay na kasi yung mga fresh oregano ko. And this is olive oil, extra virgin olive oil. Lagay mo lang dyan. Yung pasta water na tinabi natin kanina, just a splash. And meron ako ditong tomato paste. Hindi mo naman kailangan ilagay lahat. Kahit mga 2 teaspoons lang ang ilagay mo. Lagyan ko pa ng crushed tomatoes. And I'll just get some sugar. Alam ko yung mga Italian talagang timpla, hindi nagsusugar. Pero lalagyan ko lang ng konti, mga 1 teaspoon just to balance the acidity. Okay? Now, tikman na po natin. Pinatay ko na po yung apoy. Good. Lagyan ko lang ng konting salt. And wala naman pong bata dito sa amin.
wala din po akong bisita ngayon, so lalagyan ko ng chili flakes. Kasi gusto ko po maanghang. So, chili flakes. Ayan, dinagdagan ko. Mahilig kasi talaga ako sa maanghang. And, tikman ko ulit. Sarap. Sarap. Ready na akong i-plate yung aking Bake City. Teka, maglinis-linis ako. May nahulog pa ditong isa, oh. Ayan. Lagyan natin ng konting parsley para social tignan. Nako, mahirap minsan pag nagpapasosyal ka. Nako, tumatagal pa. Mas madali pala pag kutsilyo. Pero syempre, mas magandang tignan pag ganyan ang ginamit mo. Mesaluna. Okay, yan. O pwede naman kutsilyuhin mo muna. Kutsilyuhin mo muna. Tapos, pag ipopost mo na sa story mo, diba? Para talagang feeling mo nasa Italy ka. That's it. And, meron akong Parmesan cheese. Ito yung Parmesan cheese ko. Palagi ako may imbak na Parmesan cheese. Ang Parmesan cheese po ha, sa ref po yan nilalagay. Ako po, hindi po ako naninira. Ito lang po ay ako lang po. Ako nga po, di ba? Hindi po ako bumibili ng Parmesan cheese na nakabote. I always buy yung fresh grated. Or bibili ako ng tunay na Parmesan cheese na bloke, tapos i-food processor ko, and then I keep it inside the fridge in a sealed container. Ako lang po yun, hindi nyo po ako kailangan sundin. Sinasabi ko lang po sa inyo kung paano po ang Parmesan cheese ko. Ganun lang po. So, i-plate ko na yan. Kunwari po, nasa fast food chain ako, nagtatrabaho ko. Order po kayo sa akin. Order kayo. One Bake City. Ayan. Pag nice ka sa akin, sige, nadagdagan ko ng konti. Di ba? Nice ka sa akin eh. And then, lagyan mo ng cheese sauce sa ibabaw. Di ba? Nice ka ba sa akin? Kung nice ka, super nice ka, you're extra nice. Cheese pala muna, kasi very nice ka. More cheese. And parsley. So this is your Bake City na kahit hindi binake, kahit hindi city, kahit na nagpapanggap tayo today, why not? Basta happy tayo and hindi tayo mas-stress sa mga ingredients. At syempre, ano pa ba? Tikman na natin ang ating Bake City. Actually, yan pwede mong haluin ganon. Pwede mo siyang hahaluin. Pwede din naman magkahiwalay. Ako gusto ko yung hinahalo. Lalo yung may spice, my gosh. Ang sarap. And you know, hindi nyo naman tinatanong pero gusto ko lang sabihin, this is very affordable because walang meat. Nakita mo yung sahog niya? Just tomato, crushed tomatoes, milk, butter. Napakasimple po ng sahog pero nako, sinasabi ko ang sarap-sarap. Alam mo, sana may garlic bread ako. Ba't ba hindi ko naalala yun? Gumawa ka na?
Happy Holidays!